Ako ang pinakamalapit na kalaban. Kaya humanda na kayo. Ito ay sample lang. Galing sa Audacity. At minix para maging poses ganito. Okay guys, ngayon ay tuturo ko ang Venom Style, Evil Venom Style vocal. Ano? Kung paano nga ba gawin ang Evil Venom vocal. So mamaya ay maririnig nyo yan. No? Siguro intro pa lang narinig mo na. So, ito yung una ito yung aking vocal na wala pang edit, ano? Siya yung ating paglalagakan at gagawin nating mala Venom. Ako ang pinakamalupit na kalaban. Kaya humanda na kayo. Ito ay sample lang. Galing sa Audacity. At minix para maging boses ganito. So, yun. Ah, uh, yun yung vocal na gagawing Venom style, no? So, first step muna ang gagawin natin ay linisin muna ang parte, no? So, linisin ang parte na yan para mawala yung mga konting garalgal lang konti. So, control L. So, kung may makita kang bad part ng, ano, linisin mo lang para hindi siya masama sa Venom style vocal so madali lang naman itong gagawin nato ito simple lang at maglalaga ka lang ng mga ilang minuto no ilang minuto lang ang yung kakailanganin para para mapagana mo ang Venom style so tingin ko mukhang okay naman na yun. So, ang gagawin natin ay click natin yan. So, parang mahina to ito ng bagya eh, no? So, gagawin natin ay duplicate natin siya. So, punta tayo dito sa edit tapos duplicate. So, yan. Gawin natin uh, left tsaka right. Palakasin muna natin ng bagya. Tapos, click mo yung dalawa na yan pwedeng control A para select all no? tapos mix and render Kaya, pakinggan mo natin kung medyo lumakas ako ang pinakamalupit ayan pwede na yon <coughs> so pagkatapos nun gawin natin ay hindi ko siya gamitin ng ano ng noise reduction o ano tama yun nga noise reduction hindi ko na kailangan gamitan nun sapagkat so, mag-edit lang naman tayo ng vocal ng Malbenom style. No? Para kumagat ang Venom style, kailangan natin ng uh mag-equalization muna tayo. Pas pasok muna tayo sa equalization, no. mo muna natin yung bass boost. So mag-adjust lang ng bagya. Importante ito kasi para kumagat yung style ng Venom, no. So kapag ka uh, hindi mo ginawa to o oh, may kaunting mali eh may mababagong boses no. Maaaring magbago yung boses. So ilalagay ko lang siya sa mababang mga 3 decibels lang no. So yan 3 de decibels. Afternoon ay epek ulit tapos balik ulit tayo sa equalization. So punta naman tayo sa treble travel boost, no? So, kung mapapansin nyo, medyo mataas yung, ano, decibels ng travel. Dapat, dapat hindi ganyan kataas. Masyado siyang, masyado siyang high frequency decibels. So, masyado maes yun. So, adjust-adjust lang tayo, no? So, mukhang okay na. Okay. So, after nun, na okay na natin siya. So, nag-duplicate tayo ng na isa. Baka maaari, gagawin natin ay mag-duplicate ulit tayo ng isa pa, no? O higit pa. So, bago muna yan, maglagay muna ako ng effect. So, select all muna uli. Then, ah, <coughs> uh, punta muna dito tayo sa effect na ito. Maaring makadagdag din ito sa quality sa quality ng ating gagawing Venom vocal, no? So, mo na tayo dito sa Modern Black Dragon. So, itong Modern Black Dragon ay free lang ito. So, kayo na lang maganap sa Google. Sapagkat nakalimutan ko na yung link na pinagkuhan ako nito. Sapagkat matagal na kasi sa akin to eh, no? May isang taon na kasi siya. Kaya yung itong modem black dragon na to ay kayo nang bahala maganap. Sa Google niyo lang matatagpuan, no. So wala kasi ako oras para hanapin to at mailagay sa link sa ibaba. So gawin natin ay tutok lang natin dito sa sa ayan, dito tayo sa bus, no. Tutok lang natin sa kalagitnaan lang, 12 o'clock. Tapos dito tayo sa low frequency, gawin nating 60. So nakakatulong din tong Modern Black Dragon no para sa mga compression ng vocals no para medyo mas maganda yung pressure ng vocal. So lagay natin sa 8. So nasa 8 na siya. Gagawin natin ay adjust muna tayo dito. So attenuation 0.5. I max natin yan. So, after nun, na apply na natin siya. So, yun, na-apply ko na siya, no? Dahil na-apply ko na siya, after nun, uh, punta naman tayo sa um, pangaba. So, wait lang, guys, ha? Napin ko lang. Dito <coughs> sa Blackfish Compressor, no? itong blackfish compressor compressor ay maganda rin na naitutuling nito para may katulad din siya sa modern black dragon pero may pinagkaiba sila ng konti lang <coughs> so ito ang <coughs> madadagdag nito ay pressure ng vocal no para magkaroon siya ng pressure no Yung isa kasi ang vocal natin low comp no parang may time na low comp tulad na lang ng vocal na ginawa ko, medyo low comp siya, no. So, parang wala siyang energy. So, adjust muna tayo ng mga max na natin siguro. So, bypass stereo. Sige, open natin yan. Tapos, apply na natin siya. So, dito, gawin natin medyo slow. Ganyan lang, no adjust tayo ng konti sa max apply okay na-apply ko na siya so after nun eh punta naman tayo sa um siguro isa na lang to isang effect na lang pwede na siguro ah <coughs> uh, tingin ka mo kung wala na so ang gagawin pag So, naglagay ako ng compression. Bali, dalawang compression na yon So, isa pang compression. Dito naman sa Audacity, no? Dito sa Audacity, ah, uh, dito is default na lang. So, ayan, dine-default ko. Para magkaroon siya lang, magkaroon lang siya ng pressure, no? Compression. So, ang ginawa ko, yun na nga, bali, tatlong compression na yun. Na ibang klase ng compression. So, balik tayo ulit. Tapos, uh, punta naman tayo sa change pitch. So, ang nakalagay dito ay negative 12 dito sa percent change. No? So, may pagpipilihan ka dito kung anong um, parang ano eh, Parang scale, no? So, lalagyan lang natin sa letter D letter D uh, mga minus mga minus 1.2 no one, minus 1.2 lang muna so yun minus 1.2 after nun minus 1.2 gawin natin ay magduplicate ulit tayo duplicate natin ulit to So bali dalawa na siya ngayon, no. Dalawa na siya ngayon. So gagawin naman natin dito sa baba. Medyo mag-adjust tayo ng volume kasi masyadong malakas 'to pag uh, pag uh, inano natin, nakamak siya, no. So gagawin natin, hina natin dito, yung, hina natin yung volume. So ayan, medyo mahina na, negative 10. So nabawasan siya ng 10. So, ang gagawin naman natin dito uli ay balik lang tayo dito sa change pitch. So, change pitch, no? So, negative 1.1 kanina. No? Negative 1.2 ata ah, yan. So, dito, negative um, 3, ano, mga 2.9. So, yan. Negative 2.9, tapos D. Ay, eh, mali. Sorry. Negative 2.9. So, ayan. 2.9. So, ayan, no. Negative 2.9 na siya ngayon. So, gagawin natin. Duplicate ulit natin itong isa. Mag, itong unahan, no. Ito. Yung pinakauna. wag itong pangalawa ang i-duplicate mo. Yung una. <clears throat> so after noon na duplicate na natin yung pinaka yung una no meron tayong pangatlo ngayon na gagawin punta ulit tayo sa change pitch gagawin natin mga negative negative mga negative 5.1 negative 5.1 so yan bali tatlo na siya no So, one. One. Two. Three. So, ang gagawin natin, duplicate ulit natin tong... Duplicate natin tong una, no? So, may pang-apat na tayo. So, may nakalimutan ang gawin. Adjustin muna yung volume. Ay, mali. Hindi pala volume to. Sorry. Oops. Balik ko lang sa tama. Ayan. So, adjust muna tayo mga negative negative 10 sa volume dito, no? Kasi ito, 10 din. Tapos, ito, 10. <coughs> negative 10. So, ayan, negative 10 na siya. Tapos, punta na ulit tayo doon sa change pitch. So, dito, 5.1 ang naka nilagay ko dito. Gawin naman natin, um, <coughs> 7.1 7.8 Ayan, 7.8 na siya, no? So, ilan na? Bali, apat na siya So, ang gagawin natin ulit Balik tayo sa pinaka unang unang set natin Tapos, balik ulit tayo doon Duplicate ulit tayo So, na-duplicate na natin So, ito na siya ngayon Bawas tayo dito ng mga negative 10 So, binawasan na natin siya ng negative 10. Balik ulit tayo sa So, select mo yan. Balik, balik tayo sa effect. Tapos, change pitch. So, 7.8 to. So, after 7.8 ay Diretso na tayo sa negative 11. So, yan negative 11. So, negative 11 na siya. After noon negative 11. Balik naman tayo ulit sa pinakaunang-unang pinakaunang-unang bukal -unang, <clears throat> na ito ito Tapos, duplicate it ulit. Pensya na, medyo mahirap-mahirap at matagal-tagal. Pero, madali lang naman. Kaya-kaya nyo rin yan. Negative 10 natin to. So, negative 10. Tapos, change pitch. So, dito, negative 11 yan. Gagawin naman natin. Ay, negative... Medyo taas na natin. Negative 15 yan. Negative 15. So, yan. Negative 15. So, ang gagawin lang natin dito ay... Select natin yung lahat, no? So, yan. Select na yung lahat. Nakaselect na siyang lahat, no? Tapos, punta tayo sa track. Tapos, mix and render. So, yan na siya ngayon. So, yan na. Pero, hindi pa tayo tapos, no? Kasi, yung gagawin natin, na-render na natin siya, no? Magduduplicate ulit tayo. So, ayan. Nag-duplicate ulit tayo ng isa pang panibago. Ang gagawin naman natin ay punta tayo sa <coughs> split stereo. Ayan. So, split stereo. Napansin nyo. Naging nahati siya sa dalawa. So, ayan. Meron siyang 1, 2. Kasi ito yung left. Ito yung left. Ito yung right. No? ang gagawin natin ay mag-adjust lang tayo ng konti. May gagawin tayong adjusting. So, medyo isasaliwa mo natin siya. So, pinditin mo lang yan. Tapos, yan. Bagya lang para magkaroon siya ng konting delay. Sa kabila, ganun din. Para magkaroon lang siya ng konting delay, no? So, after nun, uh, na exterior truck. So, yan. Bumalik na siya sa dati. Naging one ano lang siya. One stereo. So, after nun, hindi pa tayo tapos, syempre. Punta naman tayo sa effect. Tapos, change bit ulit tayo. So, nakalagay dito, negative 15. Bagoy natin yan ay, ang gawin natin dyan ay, ano, Negative 4. Ayan. After na ay select natin yan. So, select natin yung dalawa. Tapos, mix and render na natin sya. So, punta tayo sa track. Tapos, mix and render. So, after nun, okay na. Mukhang okay naman na sya. So, dito, kung medyo may sablay na konti gagawin natin dyan ay clear lang natin so yun pero hindi pa tayo tapos gawin natin ay normalize natin yan oops so para lumit sya no nung normalize ko so balik natin ah sige balik na natin sa normalize yan normalize na lang para lumakas lakas eh kasi hihina ito pagka ganito eh kailangan may stable lang yung lakas niya so gamit ako na itong yuwa itong yuwa para maging clear ang inyong vocals no ah ito ang kakayahin itong yuwa shock maging clear ang vocal kumbaga mas papalakas pa niya no para correction na correction yung mga lyrics mo no So hindi ganyan Balik tayo Adjust pa So hindi pa rin So yan pwede na siguro yan Pero siguro mas adjusting ko pa Yan para magkaroon naman ng power no para maging clear siya. So, close natin. So, na close na natin. Select ulit natin yan. <coughs> Punta naman tayo sa high pass filter. Siguro, mga, mga 200 o 150, ganyan lang. Dito sa may frequency niya, no? 150. So, yan parang medyo mahina to. So, parang hindi pa ako satisfied doon, no? Tingnan ko nga muna kung pag ni-normalize ko, eh, aayos, no? Wait lang. Maganda kasi yung talagang, ano eh, yung talagang maganda yung pagkakagawa. Kung bara-bara lang kasi, eh, wala, hindi natin mapapalabas yung hinahanap natin. So, nung normalize ko siya, hindi siya nagbago. So, pagka ganon, dahil hindi pa rin siya nagbago, eh, gagawin natin dito ay, ah, uh, <coughs> lakasan pa natin siya, no. So, balik ulit tayo sa effect. So, pasensya na kung medyo mabusisi, no sana magtiyaga ka kung manood ganito. Sapagkat kung gusto mo talagang matutunan, eh, kailangan mo magtiyaga talagang manood. Kaya, pasensya na lang sa medyo hindi makakasunod pero sana masundan mo naman. So, yan, tinaasan ko siya, no. Lumaki siya. Oops, parang mali. Hindi ko na select all pala. Hindi ko siya na select all. Mali ako ron. So, mali ako ron, no? Hindi siya na like all. So, balik ulit ako doon sa Yuwa Shack. So, yan na sa like all ko na siya. Titingnan ko lang kasi yung wave niya. Kung ayos ba. So, mukhang maganda naman yung palo ng wave, no? <coughs> Importante rin kasi tinitingnan yung bawat wave ng frequency. Kasi, di malalaman kung may sabit. <coughs> so, dapat marunong ka rin tumingin ng mga wave nun, no? Kung, <coughs> kung tumatagal ka na at nakakabisada mo na ilang bagay ay kailangan matutunan ng mga bagong pamamaraan. So, siguro ngayon ay testing na natin to. So, bawasan ko muna ng bagya, no? So, yan, binawasan ko siya. So, maya pakinggan na natin. Ako ang pinakmalupit na kalaban. Kaya humanda na kayo. Ito ay sample lang. Galing sa Audacity. At minix para maging poses ganito. So, ulitin ulit, no? So, ulitin ulit natin siya. Ako ang pinakmalupit na kalaban. Kaya humanda na kayo. Ito ay sample lang galing sa Audacity at minix para maging poses ganito. Sa tingin ko medyo nasobran siya ng compression pero pwede na. Nasobran na siya ng compression pero pwede na siya. So yun lang guys at uh, yun lang aking tutorial na naituro sa ngayong araw na ito. So sa susunod ay baka magturo na kung paano gumawa ng beat sa Apple Studio no? Ituturo ko 'yon kung paano gumawa ng beat sa Apple Studio. So, ano lang 'yon, sample lang mga basic sample lang, no? Kung paano maglagay ng mga pattern. So, dapat may Apple Studio ka nang na download, no? Para mapapag-aralan mo kung paano gumawa ng instrumental beat, no? Kasi dumarami na ang beat ngayon, no? So, ako, hindi naman ako expert sa beat maker. So, hanggang dito na lang po at maraming salamat.